mamamarang na okay na ang atong mga sugal. So tawgon na nato ang mga fighting for championship for the Undertaker for tonight. Si Toknoy Olocano. Idol! Masculados! Grabe ang mga idol, oh! Sus! Dakot tapusan eh, dakot tapusan. Oh, nang grabe! Idol! Rang! Sa taraan ako kumalaon, jugo mo tauha! Basta rang! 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 Ang pabuka ni Idol! Dan ikan sa kanguran. Kanguran, si 555. So karon mga kamamamarang, natawag na nato ang atong dating champion. So karon tawag na nato ang atong challenger nga si Rulus o si Rue. So wala pa'y klaro ang ratings yung standing. So ito na tawagon aniya si Watson! Oh! Dia siya. Tawa ni, klaro kayo, ay musugan ani. Murya ka balawas ha, mura magsinugwang bulan. Yoy! Sugal pa ni. Let's get ready to sumbagay o kinit-kita. Yung sipay o itlog. Round 1. Coach, lamian mo kayo itong round guys. Ano, focus on your opponent. Focus. Coach, ika-istorya ko kay aron ma-expired ko. Aron lalami kay akong subagay ron. Sige, ako bahala. Ako bahala istorya na niya. Unyara na. Ang ato i-focus kanang away sa nimo karon. Kanang away. Ako bahala lang round girl. Sa round girl. Bahala. Okay. Focus. On your opponent. Okay. So karon nato yata ni sa atong referee karon. East and West, come in the center. Akong kapahingog ninyo nga pag tinarungan yung taon mo ha, kay kaniya akong pagdumala ni ini mga pag-awayan ni Karong, dadyote ko tagwarda hatong kuan. Nakalimot ko sa vakasyon. Pero gitagaan ko han higayon nga tag 2 pesos ang oras. Unang sugot lang ko kay mayo sa pagdumala. Okay. Kasi na kanay kitlog ra mo o kikitanay mo sa inyong mga ngabil. Ora ra tanan ug sugdan nato karon. Coach, na-istorya nimo itong round gear? Mana, Olocano. Ka-break pa daw. Bago pa ga-break. So single coach? Oh, single kayo. Walay uyab. Mura ni Glod, expired. Kanila mi ako baka subagay pa. Sugod na ta. Sumbagay. Powerhouse like McIntyre. Yeah, McIntyre goes 6'5", 265. Ricochet trying to elude that. Runs into a chop. The one thing crazy small guys. Jason is Riley with the team trying to fight back in this matchup. Talk about that immovable object. Just dropped to his knees. By Ricochet. Face first off the turnbuckle goes McIntyre. No. Okay rin ako performan coach. Oh, okay kayo Olocano. Mayo kayo itong pagkakuha na. Pirada Nya, naka-istorya po nimo itong round gear? Na-istorya man ako, pero medyo siya na-trauma ko no. Ang last niyang relasyon. Nga nung na-trauma man? Kaya kana kunong kuhan, kanunay ako latahon, kuno siya ng yaang ex. Ayate. Di siya ganahan kanang manumbang?
Mura jug istoryahan na kulukano, mo duna. Oh, yeah. Aerial ability. Oh, has a McIntyre. 260. Smaller guys. Pacing forward. Pacing forward. Object. Usi affected no. Pila ta ka bulan ka training mong sayangan, daw ka. Nadala ra ko sa kong emosyon, coach. Yung na pa siya giingon ako. Kamu ba ka nga katong na-trauma siya nga ganahan siya og kana mga tao nga mo ligtas niya. Di siya pareha ng ganahan ng mga tao nga dili mo ligtas. Mo ba, coach? Ako ato ni ron. Dahil ni damla ni kontra akong kinumuog. Nan. Ako to, ligtas niya. Oh, ikaw to. Ikaw to. Yeah. Time in. Fight. Aerial ability. Whoa! A powerhouse like McIntyre. Yeah, McIntyre goes 6'5", 265. Immovable object just dropped to his knees. Object just dropped to his knees. Step up by Ricochet. Face first off the turnbuckle goes McIntyre. Oh, kumusta man, coach? Okay kayo mong ratings. Giganahan to mga judge. Okay kayo, padayon na. Katong ground, Gair? Nasa giingon nga ganahan jud para ma-inspire ka. Parang ganahan ka mong away. Nasa giingon. Unsa may giyon, coach? Ganahan siya og kuan, kanang knockdown. Knockdown yung ganahan knockdown. Knockdown? Oh, knockdown. Ganahan niya knockdown. Knockdown. Time in. Hoy, ikaw dong. Front. Knockdown? Duty pa karon. Knockdown ni no. So, fight. Aerial ability. Whoa! A powerhouse like McIntyre. Yeah, McIntyre goes 6'5", 265. Ricochet trying to elude McIntyre and runs into a back in this matchup. Talk about that immovable object. Coach, ganahan tong ground gear na ka. O siya ganahan ng na-knockout man ka. Nakatulog man ka, ikarig 5 ka oras. Kung sa mo na nang napakaulas dyan naman ka. May ba, huwag ko yung mo. Knockout. Knockout sa kontra day, coach. Yo! Thanks for watching! Cut, direct cut. What's up mga mamarang? So karon mag-shoutout ta dire sa YouTube. So ako ro sa kay kanay laging na-delete ning files na mo sa shoutout. So karon dira. Ang first comment Vincent Kyle Acopiado. Yon, first comment. So shoutout sa uban. Hiber Polancos, Will John White, Jan Riot, Vite, Angel Peñas, Jan Audrey Suarez, JR Vlogs, Richard Paredes, Jin Stotts, TV, Carso TV,
Prince Daniel Official, Brenda Badiles, Marife, Rocky Puma, Everlasting Marie, Ariel Lanya, Alger Caporte, Chris Malines, Kit Vilcan, Wenaros Milan Naling Channel #23. So more to siya guys, so ganahan ka magpa-shoutout diri sa YouTube. Comment ra ka below. Ayaw kalimti pagputang og #mamarang. So more to siya, ug salamat sa paghuman ani nga video. Ug salamat po sa dili pag-skip sa mong ads. #mamarang. Your TV, your greatest weapon against stress. Peace out.